And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Ayaw na raw niya sa akin dahil sinira ko raw siya sa mga kapatid niya. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Ben 10. At ito ang aking secret file. Feb 11, 2020. Nang una kaming magkita ni Leia. Si Leia ang unang babaeng minahal ko ng lubos. Dati, sa Facebook lang kami nagkakausap. Meron pa siyang boyfriend noon. At madalas, tinatanong ko siya kung break na sila ng boyfriend niya. Pero bigo ako. Kasi, hindi pa sila break nung time na yun. Kahit malabo na ang relasyon nila. Basta, lagi ko lang siyang pinapaalalahanan na i-chat niya ako kapag break na sila. Dahil liligawan ko siya. Naalala ko pa nga ang eksaktong linya ko. Oh, i-chat mo ko pag break na kayo. Dahil liligawan kita. At ayun nga, Feb 11, malabo na sila ng boyfriend niya. Naganap ang aming unang pagkikita. O tawagin nating date. At alam ko na mali yung date na iyon. Dahil hindi pa sila break at nakikipag-date na siya sa akin. Pero bahala na kako. Kasi gustong gusto ko itong babaeng to. So nagtungo kami sa isang sikat na pasyalan sa Nueva Ecija. Nilibot namin lahat ng trails. Magkahawak agad ang aming mga kamay. Tuwang-tuwa ako noon dahil magaan agad ang loob niya sa akin. Nasa sobrang clingy niya ay pwede ko na siyang mahalikan dahil ang lapit-lapit niya sa akin. At sa kalagitnaan ng aming date, naikuwento niya na ang boyfriend niya ay niloloko siya. Nakabuntis daw ang boyfriend niya. Hindi lang isa, kundi 2 magkaibang babae. Dagdag pa rito, ang dami rin itong mga kachat na babae. Dito pa lang, alam kong mahal na mahal niya si Eric. Kasi, sa dami ng kasalanan nito, sila pa rin. Kinabahan na ako na baka maging bouncing guy lang ako sa relasyon nila. O kung tawaging rebound. Natapos ang maghapon, umuwi kami ng masaya. Attracted sa isa't isa. Halos ayaw naming iwan ang isa't isa. Naulit ang pagtatagpo namin makalipas ang 1 linggo. At ito ay naganap sa bahay ko. Noong una nahihiya ako sa kanya kasi luma na ang bahay ko at mainit pa. Pero natuwa ako sa kanya dahil bale-wala lang ito sa kanya. Kwentuhan lang ang pinaggagawa namin sa buong magdamag. At naikwento niya sa akin na gusto niyang maikasal at magkaanak. At yun raw ang bagay na hindi na ibibigay ni Eric sa kanya. Kaya nung pumunta siya sa amin, binalak naming gumawa ng baby. May nangyari sa amin. Sobrang saya. Hindi ko maisip na yung almost 9 years kong inantay ay mapapa sa akin ng araw na yun.
Hanggang sa linggo-linggo ay dapat nasa bahay ko siya. Kasi nga, ang goal namin ay magkaroon ng baby at eventually ay ikasal. Kaya lang may problema siya. Meron siyang hyperthyroidism na kung saan pahirapan siyang mabuntis. Merong time na siya ang natutulog dito sa amin para ma-sure babad kami. Hanggang sa dumating yung araw na na-delay siya. Delayed ng halos 1 buwan. Naisipan naming mag-test. Kaso negative. Hindi siya buntis. Delayed siya dahil sa hindi balanse ang hormones niya. Ang nakakalungkot dito, ang hirap bumuo ng bata. Lalong-lalo na kapag medyo nagkakaedad na. Although bata pa siya, 29 years old, at ako naman ay 34 years old. Pero, ang hirap. Meron pa akong ibang problema. Nalugi ako sa negosyo at may issues pa ang mga ari-arian naming lupa. Na-stress pa ako ng todo. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Nagpapasalamat naman ako at patuloy pa rin ang pinaplano namin. Kaya lang, humina ako. Hirap na akong umulit. Pero gayon pa man sinisikap kong mapaligaya siya. Hanggang sa dumating ang sandaling kinatatakutan ko. May 14, 2021, nagpa-check up kami sa OB-GYN. Kaso alanganin ang time, kaya hindi namin naantay ang doktor. Gusto sana naming makakuha ng idea sa doktor at humingi ng advice kung paano kami makakabuo. Dahil sa time, hindi kami nakapagpa-check up at umuwi na lang kami para kahit papano isubukan uli. That time, nagmamadali na siyang umuwi. Dati-rati naman, halos sinasagad niya ang oras niya sa akin. Hindi ko akalain na yun na pala ang huling araw na magkikita kami. Dati kasi meron siyang day off kada Friday ng weekdays dahil sa pandemya. Pero inalis na raw ito. Wala na rin daw siyang sasakyan para makapunta sa amin. Dahil yung kuya niya na hinihiraman niya ng sasakyan, dumating na. Nakakalungkot. Pero pwede naman akong magtungo sa kanila. Kaso kada Sabado, busy raw siya. At tuwing Linggo, naglalabas siya. Dito'y kinabahan na ako. Na baka nag-aalibay lang siya. Pero hinayaan ko na lang. Baka nga busy siya. Hanggang sa last week ng May, ay tila good night at good morning na lang ang combo sa chat namin. Then dumating ang birthday ko, June 2, 2021. Minsay, ipinangako niyang magli-leave siya para makapiling ako. Pero hindi raw na-approve ang leave niya. Madalas namang na-approve ang leave niya sa ibang pagkakataon. Pero sa birthday ko, wala. Yun pa man sana ang araw na magpo-propose ako sa kanya. Nakahanda na ang singsing ko para sa kanya. Kaso hindi siya dumating. At tanging happy birthday lang na mensahe ang natanggap ko. Ni walang I love you. At ang napakasakit, nilalagnat pa ako nung time na yun. Tiniis ko na lang, baka nga super busy siya. At dumating pa ang mga araw na matamlay na ang pag-uusap namin. Wala rin siyang mga updates sa FB niya. Sinubukan kong mag-imbestiga. Tiningnan ko ang mga previous posts niya. At tiningnan ko ang mga liker at nag-heart sa mga posts niya. Nakita ko si Jeff. Hindi nawawala sa mga posts niya
at laging naka-heart ito. Nadurog ang puso ko dahil nang makita ko ang account nito. Nag-post ang lalaki at ang nakalagay ay our second date. Kasama siya. Ngiting-ngiti si Lea sa larawan. Mga ngiti na nakikita ko nung maligaya kami. Nakakadurog ng puso. Pati ang Diyos sinisi ko na sa kabila ng loyalty ko ay mangyayari pala ito sa akin. Agad ko siyang tinawagan kaso parang nakablock ako. Nag-chat din ako pero ni seen wala. Chinat ko yung kuya niya para magtanong. Naging tulay ang kuya niya para mag-chat ito sa akin. Unang chat pa lang durog na ako. Sabi niya sa chat, wala na, hindi pa kami ni Jeff, ayaw na niya sa akin. Dahil nag-chat din ako kay Jeff na, how long have you been dating my girlfriend Lea? Sabay send ng mga pictures namin ni Lea na sweet at conversations. Ang sabi ni Jeff, hindi raw niya alam na may boyfriend si Lea dahil hindi naman ito nagsabi sa kanya. Sinugundahan naman ito ni Lea. Gumuho ang mundo ko nang sabihin ni Lea na tapos na kami. Ayaw na raw niya sa akin. Tinanong ko siya kung anong nagawa ko at ang sabi niya ay sinira ko raw siya sa mga kapatid niya at kay Jeff. Siyempre, nasabi ko lang naman na dito siya naglalagi at natutulog pa minsan-minsan. Hindi ko alam kung anong gagawin ko that time. Ganun pala ang pakiramdam. Manginginig ka na manghihina na parang wala nang silbi ang buhay. Hanggang ngayon, hindi pa nag-explain si Lea sa akin kung bakit niya ito nagawa. Basta madalas niya lang sabihin, ay, just stop. Move on, please. Pinalusaw ko uli ang singsing na para sana sa engagement namin. Naging sandalan ko ang Diyos. Then one day, pagkatapos kong magsimba, ay nag-text ako kay Lea at ang sabi ko, liligawan kita sa bahay ninyo. Magsisimula ako uli dahil mahal kita. Imbes na matuwa siya kahit papano ay lalo itong nagalit sa akin. Nag-reply siya ng, subukan mong pumunta rito sa bahay at ipapapulis kita. Harassment niyang ginagawa mo. DJ Rocky, harassment nga ba yung sinusubukan mo lang manuyo ng taong mahal mo? Gusto ko sanang kausapin ang mga magulang niya at mga kapatid niya. Dahil ang lumalabas ay ako pa ang nagloko. Pero siya ang nagloko, DJ Rocky. Tapos ako yung nanunuyo sa relasyon namin. Nag-text pa siya na ayaw sa akin ng mga kapatid niya. At si Eric pa rin na ex niya ang gusto nila para sa kanya. Yes, DJ Rocky. Yung ex niya na nakabuntis ng magkaibang babae. Well, tila laro nga ata talaga ang pag-ibig. Ikaw na seryoso, ay ikaw pang gagaguhin. At dahil gusto kong linawin sa mga kapatid niya ang nangyari, ay gumawa ako ng group chat kasama ang mga kapatid niya. Doon ko sinabi kung bakit kami nag-break at kung ano ang mga nangyari. Naibahagi ko rin yung plano kong pagpo-propose at yung plano naming magpa-Canada. Pero wala. Sa ngayon, mahal ko pa rin siya. Pero sinasabi ng isip ko na baka lukuhin lang ako ulit. Kumbaga, nandito pa ako sa Pilipinas, nagloko na siya. Paano pa kaya kung long distance na kami? Sa ngayon ay nagmo-move on pa rin ako. Umaasa pa rin na maayos ang lahat. Na sana mali ang mga iniisip ko sa kanya. Bagay na hindi man lang niya na-explain sa akin kung bakit niya nagawa. Talaga nga atang nakakatanga ang pag-ibig. Ilang beses na siyang niloko ni Eric. Pero gusto niya pa rin itong balikan. Habang ako naman ay tapat na nagmamahal sa kanya.
bumuo sa kanya nung siya'y dinurog ni Eric, ay ganun na lang niya itinapon. Gusto ko pong humingi ng opinyon. Ano bang dapat kong gawin? 70% mahal ko pa siya. Pero sabihin natin nasa 20% na lang ang tiwala ko sa kanya. Paano ba makamove on ng madali? At ano sa tingin mo ang iniisip ni Lea? Sana matulungan mo ko. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Benten. At ito ang aking secret file.